Lingid sa kaalaman ng karamihan, ang kinakatakutang lugar nito ay may kinukubling paraiso. Dito sa bulubunduking kanlurang bahagi ng isla ng Panay, matatagpuan ang isang napakagandang tourist spot. Ito ang bayan ng Tubungan ng Iloilo. Isa sa mga dinadayo ng mga lokal na turista dahil sa nakakamanghang tanawin dito. Dahil sa taglay nitong kagandahan, naging paborito na itong destinasyon ng ating mga motorcycle riders para pasyalan. Sa layong 50 kilometro mula sa syudad ng Iloilo, ito ay mararating sa loob ng mahigit kumulang 1 oras na biyahe gamit ang isang motorsiklo. Ang daan dito paakyat sa mismong viewing deck ay medyo pakurbada. Nito matatanaw ang ilang bahagi ng bayan ng Tubungan at ang mga kabundukan na pumapaligid dito. Sa taas na umaabot sa halos 1,000 metro or 1,000 meters above sea level, medyo mararamdaman mo dito ang malamig at napakapriskong hangin. Samantala, ang agritourism road na ito ay ginawa para mapadali ang biyahe mula sa probinsya ng Iloilo papuntang probinsya ng Antique. Lalong-lalo na para mapadali ang pagbiyahe ng mga magsasaka natin ng kanilang panindang gulay at iba pang pananim. Sa kasalukuyan, ito ay hindi pa tapos at patuloy pa rin ang konstruksyon ng kalsada dito. Gayunpaman, ito ay dinadagsa na ng mga motorista para mag-road trip papunta sa kinukubling waterfalls nito, ang Great Sand Falls. Habang ang iba ay papuntang waterfalls, ako at ang aking team ay nagpatuloy papuntang Aningalan sa bayan ng Remegio, probinsya ng Antique. Kahit hindi pa nagagawa ang daan dito na dudugtong sa dalawang probinsya, mayroon namang trail na pwede madaanan ng mga motorsiklo. Siyempre, expected na rin namin na lubak-lubak ang daan dito at medyo masukal. Pagkatapos ng halos 1 oras, narating namin ang boundary ng Antique at Iloilo. So, nandito na po tayo sa boundary ng Antique at Iloilo. So, this is the last road from Aningalan. At ito yung road papuntang Tubungan. Din namin pinalagpas para pasyalan at mag-enjoy sa isa sa pinagmamalaking tourist spots ng probinsya ng Antique, ang Igbaklag Cave. Cave. So we're going to Strawberry Farm. Pagkatapos ng napakasayang road trip, bumalik kami ng Iloilo via Hamtec to San Joaquin Road. At syempre, hindi makukompleto ang iyong biyahe
sa Antique kung hindi mo madadaanan ang bandihang ito sa Kianan, San Joaquin.